Hello everyone! Welcome back to my channel, Nurse Sonia! Are you one of those aspiring UKRN na na-expire na ng UK visa? I highly recommend you to watch this video regarding the update of CIH. Yes, you heard it right. This video is about an update regarding VACs and as well as the CIH. I believe we are all familiar with the post regarding replacement of 30-day visa. Ayan. Eto guys, as you can see in the screen, meron ng post, or matagal na to actually, na post ng www.gov.uk regarding 30-day visa replacement. If your 30-day visa to work, study, or to join your family has expired, ano daw ang dapat gawin? I have a video regarding this. And I will just give you a brief discussion and an update regarding this. So, kailangan nyo pong mag-email sa Coronavirus Immigration Help Center. And ang inyong subject na ilalagay ay Replacement 30-Day Visa. And of course, lalagay nyo ang inyong name, nationality, date of birth, and your GWF reference. Ayan guys, so your replacement visa will be valid for 90 days. But I think mga 2 months na tong post na ito, marami nang ring nag-email regarding that. And most of us ay still nag-aantay pa rin ng reply ng CIH kasi wala pa ring reply ang karamihan sa atin. May mga nakita ako dito sa site ng CIH kung ano yung pwede pa natin gawin. So, nag-risk na lang ako dahil meron sila doon na customer care service. Ito yung kanilang email address. And then, merong mag-aasikaso sa'yo na CIH.UK. So, sila yung magbibigay sa inyo ng email and kasagutan sa iyong mga query regarding sa visa immigration. So, I just risked, nagbayad ako ng 5.48 GBP or pounds doon sa CIH.UK and binigay ko sa kanila kung ano yung aking query. So, regarding ngayon sa 30-day replacement visa. And within 2 days ay nag-reply naman na sila. So, ito yung reply nila. And then, yung una nilang reply, katulad niyan, ay binigyan nila ako ng ticket number at pinaalam nila na yung query ko ay finorward na nila dun sa UK Visa Immigration na ito naman yung email nila. So, yung reply nga nila guys, doon sa aking query na binayaran ko ng 5.48 pounds, they are referring me back dun sa Corona Immigration Help Center. So, sabi ko ay, bakit ganon? Sayang lang din kasi parehas lang din halos nung doon sa postage. Kaya, ayan guys, nabigyan ko kayo ng tip ko na at least alam nyo na kung magbabayad kayo ng 5.48 pounds, yun yung marireceive nyong email. I-refer back lang kayo sa Corona Immigration Help Center. And then, may mga binigyan naman din silang contact numbers if ever meron pa akong mga follow-up questions. And I believe more than 1 pound per minute ang bayad doon. So, tumawag din ako doon guys sa number na yon. Ito yung number na yon. At, nung tinawagan ko, ang sagot pa rin ng babae or yung British na nakausap ko ay we have to wait pa rin daw sa reply ng Corona Immigration Help Center. So, wait na naman ang sagot nila. And then, kinabukasan naman, nagpunta kasi ako sa embassy dito ng Philippine Embassy dito sa lugar namin. And halos katabi lang naman din kasi nun yung VFS Global
center or yung visa application center. So, nagpunta na rin ako doon sa office ng VFS Global. So, malapit lang naman dito sa embassy namin yung VAC or yung VFS Global na Visa Application Center. So, nagpunta na rin ako doon kasi doon ko din final talaga yung aking UK visa before. And then, pagpasok ko doon, meron akong nakausap na customer care doon sa kanilang reception. So, first thing ay inask nila ako ng name, yung aking number, ng aking email, and of course, yung GWF number. So, nag-fill up ako doon. And then, later on, pinapasok nila ako doon sa loob ng kanilang office ng VFS Global. And may nakausap ako, and luckily may Pilipino doon na tumulong sa akin. At in-explain niya sa akin ang process ng CIH. So, ganito guys, kaya ina-encourage ng CIH na isang email lang dapat ang gawin natin because they are collating all of the informations na sinesend natin through email. Di ba kasi binigyan natin sila ng GWF number, ng entry date natin sa UK, ng name natin, passport number, and what else? Date of birth. Ayan, di ba binigay natin sa kanila. So, sa CIH, lahat ng email natin about replacement 30-day visa ay kinocollect nila, and then ine-encode nila. And then later on, ay ipo-forward naman nila sa mga respective VACs kung saan doon tayo nag-apply ng ating UK visa. So guys, ayun po ang ating konting update regarding CIH. So, all we have to do is to wait for the reply of the CIH kasi kinokolate pa nila doon. And of course, tinanong ko pala sa Pilipino na kausap ko sa BFS kung kailan yung expected date na marireceive namin yung reply ng CIH. So, ang sinagot niya ay hindi daw siya sure kung kailan. Sabi niya ganon. So, all we have to do is to wait and please pray for the positive outcome of this. Sana ay medyo mabilis ang reply ng CIH para makago na tayo. I hope this vlog will be beneficial for you. Please note na we have to wait kung tapos na kayong mag-email sa replacement 30-day visa sa CIH. We have to wait po sa reply nila. And of course, we have to pray for it na sana ay mabilis ang response ng Corona Immigration Help Center. I hope this video will be beneficial for you all guys and have a nice day ahead. Thank you so much for watching my video.